LGU Mangaldan nagpatuloy sa Anti-Dengue misting operations sa mga paaralan. Tunghayan ang balitang yan kay Idol Aison Moyano. Patuloy ang anti-dengue misting operations ng lokal ng pamahalaan sa iba't ibang paaralan sa bayan bilang paghahanda sa pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral matapos ang matinding pagulan at pagbaha nitong mga nakaraang araw. Sa pangunguna ng Municipal Health Office or MHO Sanitary Inspection Unit sa ilalim ng pangangasiwa ni Sanitary Inspector 7, Zita Lapore. Layunin ng aktibidad na mabawasan ang presensya ng mga lamok na maaring magdala ng dengue at iba pang sakit, partikular sa mga paaralang naapektuhan ng pagbaha. Kabilang sa mga isinailalim sa misting operation sa mga paaralan sa Mangaldan District 1 at 2, pati na ang ilang pribadong institusyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Aison Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.